guys! Welcome back again sa channel ko. If bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa ating bagong video. Yun na guys, ipakapakita ko sa inyo yung ating grocery galing Walmart at saka galing King Soopers o Kroger. Kapamilya, yung King Soopers kapamilya ng Kroger. Okay? So, i-start muna, pakita ko muna sa inyo yung aking subtotal. $14.87. Yan yung ating subtotal sa ating pinamili sa Walmart. So, yung mga pinamili ko guys is ginamitan ko siya ng coupon at saka cashback from Ibotta at Check 51. So, first natin is ito muna ng ating Poise Pads. Ultra Thin Pads. Yan. Ito muna siya. Ito muna yung ating first item. So, yung price niya is $4.84. But, I have a coupon na $2 off one. So, yung bagong total niya is $2.84 na lang guys. And then, may cashback ako na $2 from Ibotta. So, yung bagong total niya is 84 cents sa pads na to. So, lay. Okay. So, yung price niya is $5.97. May coupon ako dito na $3 off one. So, isang ito at saka isang coupon. Okay. So, yung bagong total na lang niya is $2.97. But, may cashback ako na $3 from Check 51 rebate guys na $3. So free at saka 3 cents money maker. Next is sa atin tayong may notes ako dito guys kaya panay yung tingin ko dito na side. So next is sa atin tayong Nivea lotion na $5.12 yung price niya. But I have a coupon na $2 off one. So, yung bagong price niya lang is $3.12 na lang guys. But, I have cashback again from Ibotta na $2. So, $1.12 na lang yung bagong total nito guys. 500 ml guys, malaki. Pang balikbayan box. Next, isa atin tayong Dial Bar Soap na 97 cents each siya guys. May cashback akong nakuha na 75 cents. Pero dalawa yung binili ko. So, $1.50 yung cashback ko sa dalawang dial. Nagamit na yung isa guys. Kaya, 44 cents na lang yung bagong total natin sa dalawang box ng ating dial. Next is itong ating mga damit na pasensya guys, nagkalukot-lukot na siya guys. So yan, oops. Okay, nagkalukot-lukot na. So ito siya guys, is tigwa $1 na lang pang balikbayan box again. Yung original price niya is $6.74. So why not? So tatlo yung kinuha ko na long sleeve. Ano siya guys, maganda yung tela niya, yung brand niya is Athletic. Yung manipis lang, maganda to siya guys sa atin sa Pinas. Okay, tatlong ganito, gray at saka white. Kasi ito na lang din yung natira doon. Maraming mga doon maraming kalisod ba? Uy! Basta, maraming bumili ng ganito guys. Maraming mga tao. Next is ito siya guys. Ito na lang din yung natira doon na $1. Yung price niya pala guys is $4.97 din. Nakuha ko na lang siya ng $1. So, pangbalikbayan box para sa mga pamangkin. Okay, so, kaya yung total ko is naging $14.87. Okay, pasensya, may sugat ako dito guys. So yan yung ating subtotal. And then remember, may mga cashback ako galing dito sa ating mga
lotion, sa ating pads, sa ating dial, sa ating pang shave. So, yung total ng aking cashback from these items guys is $8.50. So, ima-minus natin yan ngayon sa ating $14.87. So, lumalabas na $6.37 na lang yung bagong total ng ating mga item na nabili sa Walmart. See? Next is sa atin naman tayong King Super. So, ito lang yung guys, yung aking nabili. Okay? Asan yung... So, ipakita ko lang sa inyo guys. Ito yun sa kahapon din. So, yan, medyo $70 kasi marami din kaming binili. Yung mga karne, walang coupon. Even though, yung iba mayroon pa, yan, mga karne, gulay. So, start muna tayo dito sa ating Nivea Men. Ito siya guys. Yung original price niya is $3.99. So, let's say $4. Then, gumamit ako ng coupon na $2 off one. Isang ganito, isang ding coupon. So, yung bagong total na lang niya is $1.99 plus may cashback ako na $1.05 sa itong Nivea Men. So, yung bagong total na lang niya guys is 94 cents na lang. Okay, so this one guys, itong ating Clear and Clean Nivea, Clean and Clear. So, may promo kasi sila doon na buy 2 get 1 free. So, yung mga price niya is $5.49. So, times 2 mo yun kasi dalawa lang yung babayaran mo. So, yung total niya is $10.98. And then, may cashback ako na take $2 sa kada bato. So, $4. Okay, so $4 sa dalawang ito. So, yung total natin sa lahat ng to is $10.98. And then, yung ating cashback total naman is $5.05. So, ima-minus natin siya ngayon. So, yung bagong total na lang niya is $7.92 para sa apat na to guys. Hindi na din. This one also. Okay, so that's it guys, and see you sa aking next vlog. Maybe yung next vlog ko is about sa iBota, kung paano gamitin. So that's it for now, and have a good day guys. Bye bye. 1, 2, 3, come on! Come on.